Hello! Welcome back to my channel and sana po magustuhan niyo po ngayon ang aking ituturo sa inyo ngayon dahil magiging topic natin ngayon ay yung paano mag-share ng inyong video o gusto niyo i-share sa inyong Facebook or whatever kung saan niyo man gustong i-share, gusto niyo lang kopyain yung isa niyong video or gusto niyo ring i-share yung buong YT channel nyo kasi marami po akong kakilala hindi pa po alam kung paano. Ngayon gusto ko pong i-share sa inyo kung paano. Ayan, para yung mga hindi pa po marunong, kahit paano, matulungan ko sila kung paano at magaya po nila itong aking gagawin ngayon dito, tutorial. Okay, ngayon, intro muna tayo. Then okay, let's go back. Ang napakadali lang po, ang dali-dali lang. Punta lang kayo sa inyong YouTube. Siyempre, punta kayo sa inyong channel. Yan, your channel. Ngayon, kung ano po yung gusto nyo i-share or gusto nyo i-share sa mga video nyo, yung video lang. Ngayon, hanap ako ng iba kasi na-share ko na itong kanina. I-share, hanap akong iba. Ito, i-share ko muna itong isa ko. Ito. Yeah, pili na lang kayo mismo. Ito yung napili ko konti lang. Ayan, pindutin nyo lang yung tatlong dot dito sa gilid. Tapos pindutin yung share. Tapos, ayan, yung may copy link. Ayan, hindi na-copy na siya. Ayan, punta na kayo kung saan nyo siya gusto i-share. Ngayon, saan ko siya ilalagay? Na-share ko na kanina. Punta na lang sa aking ulit dito. Ayan. Sa aking Facebook. Gaganyan lang kayo dito at ipipaste nyo lang. Yan, ipaste mo lang. Okay? Tapos i-post mo na. Ayan na po siya. Ayan, ganyan na po kabilis. Okay? Tapos kung gusto nyo naman yung isang, yung buong channel nyo, yung buong YouTube nyo, dito sa may taas lang, may tatlong dot, pindutin mo rin. Ganon din siya. No? Pindutin yung share, tapos ika-copy link mo lang. Ganon din, katulad ng ginawa natin kanina. Tapos, i-share nyo sa kung saan nyo gustong i-share yun. Ayan, kayo nang bahala. Punta na lang ako sa aking Facebook ulit. Ganyan. I-paste mo lang siya dito. Paste. Okay. Yan, paste. Tapos, ganun pa rin. Ipopost mo lang. Ganyan lang kabilis. Kasi kapag yun, buong channel na to, lahat na yan. Yan, ayan, makikita na yun. Ito kasi video lang. Ito sa na-share ko kanina. Ayan, it's so simple. Ganun na po siya kadali, okay? Ayan, alis na ako. Okay, alis na ako. And, yun lang. Ganun na po siya kadali. Wala nang iba. Yun lang po naman itinuro ko ngayon sa inyo sa araw na to. At sana po kung nagustuhan nyo, mag-like naman kayo at pakishare na rin sa inyong mga kaibigan para yung mga iba pa po na hindi pa marunong kung paano mag-copy ng kanilang link video. Gusto na i-share sa kanilang mga ibang social media, yung iba hindi pa talaga marunong kasi meron ako na experience kasing ganyan, talaga nagpaturo, hindi niya alam kung paano. Okay, kaya naisipan ko lang kung gawa ng short tutorial yung ganun. Sana po nagustuhan nyo and please don't forget to subscribe to my channel and click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video i-upload. Thank you so much. Till next time. Bye. God bless all.